Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Blue Crabs Overload Mukbang. Yun, dami po nito. Meron pong female, tsaka meron ding male. So tara. Try mo na tayo. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So tara po, kainan na po. Kain po tayo. Ginisa po ito sa suka at toyo. Mayroon din pong kunting asukal at tubig. Yan o. Ito ako. Kain po, meron kami ditong suka na pinakurat. Tingnan natin itong kuhaan. Pang-ipit. Wala, katambo ko. Wow. Laki na imo sa. Dili kay hilo. Pulam di. Ay? Dugay rin ko kakaunan, di ba? Ay, sorry. Oh no! Yun o. Kuha yung laman. Sarap po. Yung taba niya ba? Naligi. Grabe, pag ganitong ulam, nakakaubos ng kanin. Daming kanin, maubos din ito na. Kaya yung suka ba? Manghang na mayroong lasa talaga kasi gamit namin dito sukang pinakurat. Yung compliment yung taba niya ba? Kain po tayo. Itir ka na rin. Ano mo kahit nanggugay? Hindi nakatingog sa kalami. Buksan natin yung ayos. Transfer natin dito. Na yan din, yabo talo eh. Okay. Kindang-kindang ang lamisa. Mahirap kainin to ba? Ang daming hubit-hubit. Pero worth it. Daming laman. Madami kasing ganito sa amin. Press pa ba? Standby, hindi na naka-upload. Busy na kasi dito sa bahay ba? Dami ng mga kuwan ba? Trabaho. Saka luto pa ako ng kutsinilyo. Saka marunong na siya magluto ng kutsinilyo. Siya yung nag-assist sa akin. Salamat sa mga kutsinilyo orders namin po. Kuha na siya? Sobra 30 plus na po yung orders natin ng kutsinilyo. Maraming salamat po talaga. Oh no! Tukan ko. Hang suka.
Yun ang laki oh. Saan natin ha? Wow. Ang laki na imo rin. Meal. Meal. Lagay ko dito. Nagmahal na din yung price ng baboy ngayon. Kasi paparating na December ba. Pero di mo magmahal sa kalami. Wow! Sa kutsinilyo ni Bisaya Studio. Kulang atos kanin sa? Ang kanin eh. Kanin. Tinani lami kaon. Ubus na eh. Gusto lang. Nani din mga babae ba? Diba yung mga babae oh? Mataba pa yung mga babae kaysa sa mga male. Ikaw? Mataba yung male din pero hindi mapula yung taba niya ba, orange. Yellow ba? Rice pa? Rice pa more. Ay, sorry. Sobrang misi po namin. Ito, babae. Yan o. Sabay ko na. May ganito ba? Tawag nito? Nga, kuha na niya. Sana na. With egg. Hindi masyado. Uwang ka pong rice doon. Dagdagan ba natin? Kami pang rice ito. Yan. Ubos ang isang kalderong kanin dito. Sarap kasi pag ganito ba. Utang na ni skili dyan. Dugay na kayo. Matagal kasi kuhan ba? Buksan. Uksan.
Diyan na po, medyo mapapahaba tong video na to. Yan, lagyan natin dito yung suka. Sarap talaga yung laman niya no, lalo na pag fresh ba. Fresh pa yung blue crabs. Tawag dito sa amin, lambay. Sa Tagalog, alimasag. Grabe, kulang pa din sa kanin, sir. Meron pang 3. Yan. Grabe kanin to. Ito, akin to. Yan o. Coba. May orange-orange. Sarap kasi ng suka, no? Rice pa? Last na to. Wala nang tirang rice dito. Tapos talaga, oh. Pasubo din sa rice, eh. Uy. Manghang kasi yung sili ba? O yung suka. Sarap. Ito tayo. Yun, oh. Kuha natin yung buong laman.
Grabe, sarap ng kain namin. Po, Boss. Shoutout po muna kami mga studio. Shoutout po kay Lisel Pador from Cordoba, Cebu. Silingan na mo. Salamat kayo. Shoutout din kay Part Jojo Official, John Wayne Acosta, Heidi Lumanaw, Juliet Almoit Carrion, Monique Sabado, Cordoba family from Puerto Cagayan de Oro, April Jane Pidad Brezo, Legend Romo, at Salvi Sumulat. So yun na po muna yung shoutout mga studio. Yung iba sa next na naman po. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye!